dire na pag-uli sa nako. Kadto usa gyud to sa akong pamilya kanang pag naka-trigger. O gisgutanan sa nahimong tabang sa gobyerno para sa kuha bisan pa og wala gani gitabang o walay itabang pagkangan nga naa na ko pirmi sa akong pamilya, malinaw na akong huna, makamonitor ko nila, makalambigit ko nila, makatuog nagtarong, usa na sa dako kaayo nga benepisyo sa kuha. Bisan sa 21 ka tuig nako nga dito ko sa kalihukan nga daghan kay kog nahimo sang kung tanawon kalapasan sa balaod silbi sa Pilipinas. Ang pagdawat og balik sa gobyerno usa na kadako kayong tabang. Ug sa panginabuhian, di man on makita pag yun og unsay mga dagko nga natabang, pero ang gobyerno nagyo naningkamot sa gyud nga matabangan ko. Na ako gi pasulod ko sa naa sa LGU sa amo ang lugar. Naa say income nga dili ingon nga sobra budgeton lang yun, pero okay na kay katulag ingon na nako nga basta lang nako sa akong pamilya mao na pinaka-importante gid nako. Good morning, Gian Navarro from CCTN Channel 47. Ari ko una sa Joint Task Group Cebu since nagisgot man ta og safety and security sa mga estudyante ug sa mga eskwelahan. Ako lang ning lakbita din connection sa katong hitabo dito sa Tacloban, although wala may although lain ang grupo kay kuan man to kaning mga CICL man to on the part of GTG unsay mga lakang ani para masiguro unsay lakang on the part of JTG Cebu aron masiguro ang tumang kaluwasan sa mga eskwelahan batok sa mga muhimo mga insurgencies or uban pa mga grupo nga muhimo kagubot within the school premises, sir. Okay, medyo hindi ko ata nakuha yung ano sorry po. Rephrase ko lang yung question. Sige, okay, rephrase ko lang po. Ipaulit natin. In connection kasi alam naman natin yung nangyari doon sa Tacloban, since kanina natin na pag-usapan yung safety and security. Ano po yung mga ginagawa ng Joint Task Group Cebu para masiguro na ang mga eskwelahan ay siguradong mapalayo na mismo, not only free from insurgency, kundi sa ibang mga grupong nagbabalak gumawa ng mga kaguluhan inside the school premises, sir? Okay, thank you very much, sir, for that. Actually, Joint Task Group Cebu is here to support yung efforts din ng other agencies, no? As you all know, we have a task force to end local communist armed conflict, which have been for so many years have been effective in terms of convergence of efforts of the different agencies. The insurgency is cannot be solved by the AFP alone, so we need the collaboration, of course, DepEd and CHED, dahil madalas ang AFP has become vulnerable pag pumasok lang tayo sa isang ginagawang issue in terms of militarization ng kabila. And as far as the JTG Cebu is concerned, yung mga programa natin, we always participate sa mga security arrangements and of course in terms of information and educational campaign, no? Pag may mga requests ang mga college and state universities or other communities, we provide them information, of course in tandem with NICA, in tandem with the other agencies, kung ano ba yung dapat, ano ba yung kailangan talaga. So madalas din sa mga school naman, minsan nagre-request din ng PNP sa amin for augmentation of troops. Kung may mga activities yung school, as long as may available tayo na tropa dyan, we augment troops sa Philippine National Police. So hindi talaga directly aside from that in terms of information sharing as yung mga intel units natin, because we know the activities
of itong mga communist terrorists, no? Yung mga groups, no? Yung mga front organizations that keep on infiltrating, recruiting sa mga schools, no? Inaano natin, we provide information sa mga faculty, no, para naman ma-actionan nila. Kumbaga, meron ng may ginagawa. Dapat meron tayong action, no? Kung ano man yung action natin, as long as it's for the good of the students, it's for the best interest of the child, ibibigay natin, no? Ito yung yung trabaho ng Joint Task Group Cebu dito sa Cebu. Bukod sa augmentation of security para masiguro na free from any violence yung mga paaralan natin, especially on the countryside areas, may din kung gaano ka masinsinan o gaano katutok yung Joint Task Group Cebu sa monitoring, especially on some schools, para maiwasan o ma-prevent lang ang kung ano mang mangyayaring mga putukan sa loob ng eskwelahan, sir, especially sa mga malalayong lugar po. Actually, for ito kasi is more of sa my schools talaga is mga law enforcement activities, most of which are being catered by the Philippine National Police. And we have platforms, we have mechanisms, we have fusion activities with the different agencies. For example, yung sa mga intelligence units, no, we always have meetings providing bago pa mangyari, no, bago pa na ito na yung para magkaroon ng situational awareness, no. If this entails the action coming from a certain agency, then he can do it, no. Ang AFP kasi, as much as possible, iniiwasan namin yung punta talaga sa mga schools. Pupunta lang kami sa mga schools when we provide awareness about and in terms of providing the students sense of patriotism, nationalism, giving them briefings on about yung mga external threats. So ito kasi yung pinaka natin yung expertise ng AFP. And with the other agencies, dapat meron paigtingin natin yung collaboration with them. Kasi doon pa lang dapat, yung prevention pa lang, nasa schools yun Yung responsibility ng mga faculty members, responsibility ng mga parents should begin. So there should be local ownership of the problem. Hindi hindi yung over-reliance sa AFP or other agencies. So doon pa lang dapat, sinosolve na yung problema. Yung mga security guards doon. So para hindi siya mag-escalate. So each has his own role. So we have to do our jobs dahil security is a shared responsibility. Thank you so much. May I hear from DepEd, inline sa katunay tapo kato sa Tacloban, nagisgot matag insurgency, nabay tugang pa nga kamanduan, gikan sa tuwa nga bagong regional director, just to make sure nga ang atong mga eskwelahan, especially sa nahitabo ron, makalikay sa bisan unsang matang sa kagubot, ma'am. Thank you, sir. Actually, naano man dyan na existing ang program ni DepEd, no? On how to protect our schools. Kay schools are safe. Dapat an area or a place of safety jud na sa atong mga bata. Labi kulang ba ang bata sa makaprotect sa ilang kaugalingon. So, we have to make sure the faculty, the school personnel have to make sure that schools are safe for our learners. So, ato ra nang gipaigtingan, we have strengthened our advocacy para sa mga schools. Si RD naghatag na mo og instruction na amo ang himuan og kanang information drive. So we will be printing mga infographics as to kaning ato ang how to keep
our schools safe. Usa na sir, let us remember nga ang mandate ni DepEd is to educate. So kanang other than that, kanang kuan na lang na, support na lang na namo for the other agencies. Pero if we keep our children busy at school, meaning kanang occupied sila sa ilahang school activities, and then we provide them kanang engaging activities, no, kay di man tanan buluhatan sa eskwelahan puro lang jud about sa lesson, no, we provide mechanisms nga pwede sila ma-enjoy, like we have sports, we have our intramurals, we have our Sibiraa, we have our palarong pambansa. So pwede ra jud siya nga ang iyahang unahuna imbis magbuhat og lain adto siya maka-focus sa katong mga meaningful activities, extracurricular activities or after school activities. We also have kaning di man gud mi, not all schools can provide kanang security guards. You have to understand that budget has limitation pod. Di man ingana ka daghan ang kwarta ni DepEd nga para ibayad og security guard. But we have partnered with our barangays naman ni mga tanods. No, so mo na ato ang gi-request karon ng mga schools to partner with their barangays and then provide sila added security. No, sa katong nabay mga tanod kaha nga pwede mo duty didto, we can request our barangay nga padutihan na to og mga tanod. And then si DepEd nag-release og DepEd Order number 6 series of 2026. This is allowing our school personnel nga pwede mo check sa bags sa atong mga bata before entering. No, so dili ko ka expound on sa kaning sulod sa DO, pero one of that also is kanang frisking, kay usa magud ni nga gitan-aw namo basin yag mahimo niyang violation ba kanang mag-frisk ka, maka-touch baya ka, no. So naalay murag naay provision dito nga naka-indicate nga naalay specific person who is in charge of kung naalay kinahanglan nga i-frisk, but ang kanang pag-check sulod sa bag, that's going to be done sa mga schools. So naay paano na to implement? Kay imagine if mag-book ang sulod sa mga bata and then we are to check on the bags. Medyo challenge na kay malangay man ang pagsulod. So si DepEd mamangita og mga pamaagi. Our schools are encouraged to find ways where they can fully implement the checking of the bags. And of course, di nato kalimtan kay naamto sa education, ang kani atong pag-educate sa mga bata nga ang kaning pagbuhat og daotan sa atong isig katawo, that's kuan dyan na bad na siya, no. So kanang integration of values in schools mo na mong gi-request sa PTA, sa parents to also focus on values formation in schools. Kay si teacher pila ba kabuok iyahang giatiman no niya, lahi ba ning mga attitudes ang mga bata the moment they arrive sa school, lahi ning personalities. Ang tinuod nga pagtudlo, ang kanang first line of education na adyo na sa parents nagsugod. So we partner with our PTAs para we can create programs where they can help us with values formation from schools, from sa household na before, para inig-abot sa eskwelahan, okay na ang katong mga bata. So ingon ana siya, sir, as to sa physical part sa ato ang schools, nangita sad mig pamaagi nga we can provide kani mga CCTVs at least to arrest pod ba nga kung naay mga maka-monitor. So not all schools ang naapani kay again budget is na limitation nato. So that's all, sir. Okay. Okay. Okay, we have last question pa. Sige, ma'am. Hello, good morning. I'm from DYRF, from HNU Commentary, and I am Roseanne Kente. So, I only have one question to DepEd. Good morning. So, you compared with how you handle mental health concerns where advisors are first involved before guidance counselors, and you have control only inside the school but find it difficult once nanasagawa sa school premises. In the same way, do you have existing measures or coordination with other agencies to monitor or prevent recruitment that happens outside school premises, or not just about recruitment, illegal recruitments, but also kanang mga illegal doings sa mga students? Do you still accountable of that, ma'am? So community na jud siya ni ma'am, no. So ang ato ang person iyahang mandate ni DepEd is to educate. Kaning mga other activities, partnership na jud na siya. So kung ang bata na asulod sa eskwelahan, we can only
we provide the environment where they get to kana gani feel secured kana, and then they get to sana kanang mingle with other learners nga safe sad sila, so diha sa sulod sa eskwelahan. However, we also partner with the barangay and the LGU. So si LGU naman na siya mga programs for children. So kung example na ay mga programa ang LGU nga ganahan nila i-cascade to the schools kani atong learners, pwede ra jud magsabot no ang LGU mo visit sa school, or ang mga learners baka i-invite for symposium baka spearheaded by the LGU. Same pod sa barangay. So ang amo ara jud ma'am is to let our learners kanang maka-feel sila ba nga they have somebody to talk to kung naa sila sa eskwelahan. So whatever ilang experience dito sa gawas, the moment mo sulod, naiuban jud ma'am nga ari sa teacher mo sulti pero dili ka sulti sa parents, no, kana nay mga ingonanang instances. So muna ang among teachers kanang encourage lang jud na sila to welcome whatever concerns nga pwede i-raise sa mga bata, and then once na tanaw na mo beyond the control of DepEd or sa teacher, man among i-escalate. Nami referrals, we go to the SWD kung na I need jud for ingonanang interventions. So Okay, that's all. Thank you. Okay, so daghang salamat mo sa atong mga media partners sa inyong mga pangutana sa atong mga guests. Okay, so as we close our program, maghingi na lang siguro kami ng mensahe sa inyo ha, Colonel, mula sa Joint Task Group Cebu. Our message lang to our students, to the youth, to the public, patungkol nga nito sa ating advocacy or kampanya upang malabanan nga itong recruitment ng mga NPA groups. Go ahead, Colonel. Okay, thank you very much, sir. As far as JTG Cebu is concerned, I just want to highlight one thing. No? For more than 5 decades, the NPAs have been there, and although they are very minimal na yung nila, yung mga armed components nila. However, we are fighting an ideology. Itong ideology na to has failed in many countries. It has brought many deaths, no, sa ibang countries, and kaya hindi umuusad tong communism na to dito sa Pilipinas because of one element. Ang isang elemento na to is they have no credibility. So kung titignan nyo naman, no, for many decades, ano ba yung ginawa ng mga NPAs? They have been destroying properties, they've been destroying lives, they have been deceiving yung mga children natin into participating into yung sa armed struggle, and in the long run namamatay itong mga children natin. And they are good on the manipulations, deceptions, and naging na to problema, no, naging problema sa ating ba in terms of our economic development. So walang naipapakitang tama ang komunismo, ang NPA dito sa ating bansa, bagkus talagang they are very much persistent pa rin sila, no, in recruiting itong mga children natin. So ang panawagan ko lang, we have to very vigilant, no, especially yung sa mga children natin. We have to do something, no. We have to check on our children. Kung nagbabago yung mga behavior nila, nagbabago yung mga actuations nila, so there's something wrong, no. So we have to check. Kasi alam naman natin yung mga magulang natin may mga busy sa kanilang mga trabaho. So minsan so this is wake up call sa ating mga magulang, and of course yung sa mga different agencies, no. Paigtingin pa rin natin yung mga agencies, yung different clusters at under the task force to end local communist armed conflict. We should not be complacent on dahil wala nang armado dito sa Cebu since it was declared insurgency free. Dapat mas alarm tayo ngayon dahil they have a conscious effort, systematize yung ginagawa nila,
very deceptive. So everyone is vulnerable, no? Dahil they have sabi ko nga kanina, they have mastered the art and science of manipulations and deceptions. So again, of course, with this type of forums, very importante ito para makarating sa ating mga kababayan, especially sa Region 7. And the Joint Task Group Cebu will always be there to partner with the different agencies, collaborate with our friends para matapos na. Napakatagal na to at dapat we have to do our roles no matter how small our roles are. Makakatulong ito sa ating mga kababayan at para they are more resilient, aware ito mga ginagawa ng mga walang kabuluhan, itong mga NPA terrorists. Thank you. Okay, maraming salamat din. Colonel Joel Patara, ang commander ng Joint Task Group Cebu. How about sa DepEd, Ma'am Janeline? Inyo ang mensahe, ma'am, sa itong estudyante, mga parents? Sige. So, for our parents, katong, kaning ato ang, sa akong giingon ganina, values formation starts at home. So, if makasugod na tadaan pag tudlo sa atong mga bata, sa atong mga mayong pamatasan, sa eskwelahan, sa balay pa lang, di na kayo tanto problema inigabot sa eskwelahan. So, ma-prevent na to ang kanang mga untoward incidents. Sa kanina mang in relation to kaning sa recruitment, if we keep our learners happy, unya focused sa ilahang activities sa eskwelahan, murag di na siguro musud ma-entertain pa ang thought of joining these activities. So mauna si DepEd na atay mga programa, different programs that we implement, including our learners in schools, nga para to keep their minds kanang occupied aside from learning, kato kong dimension ng mga activities. We have our youth programs na atay mga katong para sa mental health, kaya na may mga kanang peer-to-peer gani, no? Kay na may uban yung mga bata nga mas receptive sila kung kapwa learner nila ang mo provide sa ilaha o kanang support. So we have that type of program. So katong mga bata nato nga namina o nagtan-aw, if you have kanang naamoy mga dili comfortable, na may mga problema, you can always approach our guidance designate or counselors nga naa sa atong mga schools, and then kung dili pa kayo kampante, pwede ra jud sa inyong advisor. You can always talk to your advisor. Si advisor makahatag man niya nato og guidance if in case dili kayanon na certain levels manggod na nga kanang ma-handle ra ni teacher, ato i-escalate, ato i-refer. Kung naanay kinahanglanon, we have our guidance counselors nga registered. Mao ni sila yung mga trained jud to do counseling. So we have different programs in DepEd nga pwede nato mamagamit para ma-occupy ang mga bata, dili na sila maka-entertain og other thoughts and other activities. So kana siguro, sir. Okay, salamat po no, Miss Janeline Hagdon from DepEd 7. Okay, daghang kayong salamat sa mga nagtan-aw no, nagsunod sa ato ang kapihan sa PI episode karon adlaw, and of course sa ato mga bisita from Joint Task Group Cebu, from DepEd, and of course si Sir Noli o iyang kauban po si Sir Raul. So salamat kayo sa higayon nga makihinabi kaninyo no. Gikan na mo diri sa kinatibuk-an sa PIE 7, of course in behalf po sa among PCO Acting Secretary Dave Gomez, amo ang Director General Kat Di Castro, to our Regional Head Payet Renyan, Assistant Regional Head Rachel Roche, og sa akong kauban sa PIE Technical Team. Og hantod sunod na po sa atong pagpahigayong kapihan sa PIE next week no. Daghan kayong salamat sa pagtan-aw ug maayong adlaw.